Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Ang aking ibabagi po sa inyong araw na to ay yung orasyon para hindi ka kainggitan ng iyong kapwa-tao. Napaka-importante po ito na aking babagi po sa inyo na orasyon para hindi po kayo kainggitan ng kapwa-tao at palagi po kayong malayo sa mga kapamakan palagi. Ang pamamaraan po ito ay bago po kayo manaog o umalis ng bahay ay banggitin po ninyo ang orasyong ito ng 3 beses at asahan po ninyo na hindi kayo kainggitan ninuman. Narito po ang orasyon po. Mi siui ayu yatim iya ananan bibit it signum magnum insignit igosum hum salvame. Mi hiui ayui ayitim iya ananan bibit it signum magnum insignit igosum hum salvame. Usalin po ng 3 beses po bago po kayo at ipon nyo sa dibdib po ninyo. At bago po kayo umalis ng bahay, napaka-importante po ito na usalin nyo na po. Gawin nyo po ito sa araw-araw po para malayo ang inggit po sa inyo. Para hindi kayo kainggitan ng iyong kapatao. Kasi karamihan po ang nagmumula po ng away yung inggit po. Kung hindi na po kayo makapagtimpi, talagang awayin nyo po. At ligtas po sa lahat ng kapangamakan pa ito. Ang kapangyarihan po nito ay ligtas po sa kapamakan at mga chismosa at lahat ng mga inggit ng isang tao ay hindi po uubra dito pag nausap nyo pong orasyon po nito. Dapat po kung mag-uusal po kayo ng mga orasyon po ay may masinting na ayos po kayo na tiwala po sa inyong ginagawa at ay kakasi po sa inyo ang orasyon po ito na aking ipagkakalob po sa inyo. Napakabisa pong orasyon po ito na galing sa Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat. At dapat po iunawain nyo lamang po ang pangbanggit po ay dahan-dahan lamang po pangbanggit po kung hindi nyo pa kabisado. Mi hiuyi ayuyui yatim iya ananan bibit it signum magnum insignit igusum hum salvame. Apusi po nyo sa dibdib po ninyo. Gawin nyo ito po sa araw-araw at bago po kayo malis ng bahay. Bago po kayo manawag ng bahay po ay usalin nyo na po ito. Ihip po nyo sa dibdib po nyo bago kayo pumunta sa inyong pupuntahan. Maraming salamat po. Sana po mag-subscribe po kayo at mag-like and share. Iwagan ng Pangasinan lamang po. Iskinisian nyo po para may makita po kayo at mabasa nyo po ng maigi po. Maraming salamat po.